So ayun mga kamex, so nakita nyo ang haba, di ba? Ang laki. So ayun, gawin natin kilawin. Alright, let's go. So ayun mga kamex, start na tayo. Lawin natin. Go. So ayun, hihiwain na natin dito. Ganyan. Sagat nyo sa ano, sagat nyo sa buto para hindi masayang yung laman. Siyempre kailangan natin dito matalas yung kutsilyo. Para ano, para maganda yung pagkahiwa. Ayan mga kamix, oh, ang kitang-kita nyo, di ba? Fresh na fresh talaga yan. Kasi kakakuha lang nito eh. Tapos, tarimili natin. Ayan. Same procedure lang. Sagat nyo lang. Ayan. Medyo matigas kasi yan eh, malaki. Tinamaan natin yung abdo. Kailangan natin tanggalin ito kasi mapait eh. So ayun mga kamex, next na gagawin natin dito, tatanggalin natin ito ng ano, itong balat. Ito. Kailangan natin ito tanggalin. So mamaya na lang, linisan muna natin. Alright, let's go! So ayun mga kamex, tanggalin muna natin ito. Pasensya na sa ingay ha, kasi mamaya na bibidyo, okay? Tanggalin muna natin itong balat, katulad niya ito. Ito kasi ang kagandahan dito kasi nga fresh siya eh. Kaya madali lang siya tanggalin. Ayan mga mix. Yan. Ito yung sinasabi ko na kailangan tanggalin ito. Kasi hindi yan pwede isama sa magkilaw. Ang tawag nga pala ng isda nito sa amin eh, tambilawan. Hindi ko alam kung ano tawag sa inyo nito. Pero the best siya ano, kilawin. Ito yung ginagawa namin kapag nasa laot kami. Emergency ng makain. Babangon lang kami ng suka. Sibuyas, yan. Bangkali lang natin, yan. Ah, diba? Ayan na siya, oh. Ayan. So, meron pa tayong isa. Laman ang tagal ito. Nayaman mga tao dito sa amin. Wala pa kagabi yung inuman hanggang ngayon. Medyo okay pa. So ayun naman kami ex, yan. Tapos nyan, next na ano natin. Ang next na gagawin natin ay kailangan natin tanggalin to. Ito kasi ano to eh. Mga malaking tinik. Tapos tatanggalin natin yan. Tsaka ito. Katulad nito. Ay masyadong mahaba. Kailangan natin putulin. Pero depende na rin sa inyo yan. Tapos ayan. Dito natin hiwain. Yan, sundan na natin 'yan. Iwasan na natin yung mga tinik. Yan. Sa mga next, oh, tingnan niyo 'di ba? Wala na siyang tinik. Yan. Para pagkakinain natin ay dire-diretso. Tagalan natin 'yan. Tapos itong natira na 'to, ito yung medyo mahirap punta eh. Kasi ito toto, tinik 'yan sa gitna. So kailangan natin tanggalin ulit. Ba, yan. Puro tinik na yan. So, pero ito, huwag yung tapon. Pwede nyo itong gawing paksiw kasama dun sa buto nito. Tsaka yung ulo nung kanina, pwede nyo gawing paksiw yan. Walang tapon dyan. Papakinabangan pa rin yan. Tapos, ito naman ang tatanggalin natin mga kamix. Medyo matrabaho nga lang, pero ganun talaga. Pagka kinain nyo, hindi na kayo mahabala. Thank you.
Medyo mahirap siya tanggalin. Pag hindi ka talaga marunong ito, maraming laman yung masasayang. Hindi kasi pwedeng hindi mo tanggalin ito eh. Pag kinain mo ito, medyo sagabal sa pagkain. Kasi nga, wala laki yung tinik. Ayan mga Mex, pakita ko lang ano, ayan o, diba? So ayan, lagay lang natin dito. Kasi pwede pa yung ipakto. So ayan siya o, diba malinis, wala na siyang tinik. Yung natira na yan, ano na lang natin yan, same procedure lang din, ganun na lang gagawin natin. Lahat ng yan hanggang sa matapos natin, alright? Let's go! So ayan mga Mex, malinis na yung ating laman ng isda o, ayan o, diba? Nakikita nyo. Malinis. Yan. So, start na natin kung paano mag-iwa nito. Pero depende, nakadepende pa rin sa inyo kung anong iwa nito. Kasi ako kasi, mga ganyan na kalaki. Tapos ganito lang yung style ng iwa ko. Yan. Ganyang style lang yan. Tignan nyo. Diba, sobrang fresh ng laman niya. Tignan nyo. So ano mga Megs, tagay natin eh. Last ito, kasi masyado siya makapal, ang gawin natin, hiwain lang natin. Hatiin natin sa gitna para huwag sobrang kapal kasi hindi na maano ng luto ng suka. And same lang ang procedure kung paano paghiwa. Pero nakadepende pa rin yan sa inyo kung anong style ang gusto nyo. Kasi yan gusto ko ayun mga Mex, ito lang ating ingredients no, daon sibuyas, asin, paminta, sili, yon, kalamansi, tsaka sibuyas siyempre, tsaka di pwedeng wala to. So di ba, simpleng ano, simpleng sangkap. Ayun mga Mex no, ayan na yung ating ingredients. Ayan si Modra, si Father, yan. Tulong-tulong kami, gagawa kami ng kilawin. At ito pinakamagandang pamangkin ko, si Sophia. So ayun mga Mex, no? Ito na yung ating isda na slice na natin. So ang gagawin natin dito mamaya, mayroon tayong suka, bababad lang natin ito para maluto konti, tapos saka natin ilagay lahat ng ingredients. Alright, let's go. So ayun mga Mex, no? Lagyan lang natin ng suka ito. Kaya yung nasabi ko kanina, babad lang natin konti. Kunti lang na ilagay ko kasi nalagyan ko na ng suka ito eh. Tapos lagyan natin kunting asin. Ganyan lang. Kakamayin na natin yan. Malinis naman yung kamay ko. Malinis yung kamay ko mga Mex. Nagugas ko kanina. Ano na to? Ano na sibuyas? Yan. Haruin lang natin ng ganyan. Babad na natin konti. Para maluto yung laman ng isda. Kasi ano to eh. Fresh kasi to eh. Masarap. Masarap po. Ano mo yung laman ng isda. Medyo tender talaga siya. Yan. Tapos natin yung halu-haluin. Sino na nag-iba na yung itsura niya, di ba? Medyo namuti na siya sa suka. Huwag masyadong ibabad ng maraming suka kasi nga nakukukok siya sa pagkano ng luto ng suka. So, ang gagawin natin, so okay na yan. Yan. Gagawin na natin to, tatanggalin na natin yung suka, pigaan na natin. Ganyan. Yan. Tanggalin natin yung suka niya. Tapos lagay lang natin dito. Ayan. Tapos balik din tayo dito. Ayan. Ganun lang. Tulong-tulong. Family vlog. So, ganun lang yung procedure niya. Power to ulit lang yan. Yan. Tapos lagay natin dyan. Thank you.
Tapos ito, wala na to, tatapon na natin to. So, ang ito, itong pinagaan natin, ayan, kukunin lang natin itong mga mics, balikulin natin siya pwede ito sa lagayan. Saka na natin ngayon isama yung mga ingredients niya. Lahat, pag-aluhaluin na natin. Lagyan natin ito, sibuyas. Ayan. Tapos, ang pangsagat sa kalamansi ng kamay lang. Sabaan. Kamay na sa tapos lagyan natin ng kalamansi. So ayun mga mix, di ba, lagyan natin kanina ng suka. Ito natin. So as kalamansi naman ngayon. Lagyan naman ng kalamansi. Tantsahin nyo na lang paglagay ng kalamansi. Depende sa gusto nyo, kung gusto nyo ng maasim. Ginagawa ko kasi pwede naman gawin natin dito, pwede naman suka lang ilagay natin. Gusto ko kasi kalamansi. Ginagawa ko, niluluto ko lang sa suka yung laman, yung isda, tapos nilalagyan ko na ng kalamansi. Tapos, ito ating sibuyas. Ito, meron tayong sili, pero mamaya natin ilagay yan. Tapos yung daon ng sibuyas natin, mamaya natin nalagay. I-mix muna natin to. Sa part na to, gagamit na tayo ng kusara, tsaka dinidro. Kasi meron na siyang mga ano eh, ito. Parang hindi natin mahalo kasi maliit. Nahirapan akong haloin. Lipat na lang natin dito. Tapos, ayan na siya. Lagyan na natin ng paminta. Ubus na natin ito kasi kakunti lang din naman. Ayan, tapos yung asin natin. Tansahin na natin ang paglagay kasi baka umagat. Marami namin. Tapos lagyan na natin ng itong ating daon sibuyas. Ayan, daon sibuyas. Ito naman, optional lang to. Depende sa gusto nyo kung gusto nyo lagyan na ganyan. Pero mas masarap kasi pag may daon na sibuyas. Kaysa pa, ano siya, maganda tingnan. Tapos, mix ulit natin kasi mayroon na tayong asin dyan na nilagay at paminta. So, halo lang ng halo mga kamegs. Huwag mong sawang maghalo-halo. Tapos yung sili naman, optional din yan. Depende sa kakain. Kung gusto nyo manghang, pwede naman. Pero masarap pag manghang yung kilawin kasi mas nababagay siya ito. Pero pag may mga batang gusto kumain, di huwag nyo nalagyan ng sili. Yan lang. So, yung nga pala, no. Halimbawa, may mga bata kayo sa bahay nyo, gusto kumain nito. Pwede nyo hatiin ito. Ganyan yung kalati ng sili. Tapos yung kalati, separate nyo. Pambata na, huwag nyo nalagyan ng sili para siya manghang. Ngayon, titikman na natin mga kamegs kung masarap. Ha? Ano yung tsura niya? Maganda, di ba? Buha lang tayo ng isa. Tikman na natin. Okay, medyo matabang. Magdaga natin ng asin. Gusto na natin yan. Tapos parang kulang yung kalamansi kasi pagka kulang kalamansi, dagdagan na ng suka. Hindi naman problema yun. Tapos, siyempre, haluin ulit natin. Halo na ng halo. So, ayun mga mix, no? Diba? Yan na yung ating kilawin, no? Diba? Mukha na siyang masarap. Masarap talaga siya kasi fresh eh. Ang tawag sa isla na yan mga kamegs ay tambilawan. Pero hindi ko alam kung anong tawag niya sa Tagalog. Nakikita niyo naman yung itsura ng isla, diba? Masarap talaga siya sa kilawin. Pwede rin itong gawing ano, kilawin na may gata. Pero depende sa gusto niyo. Next time natin gagawin yung date. Ibablog ulit natin para makita niyo mga kamegs kung ano mga procedure niya. Okay? So hanggang dito lang tayo mga kamegs. Maraming salamat po. Paki-like na lang yung ating channel, Abitria Meg. Huwag kalimutan mag-subscribe. Alright, hanggang dito lang tayo.
Maraming salamat po. God bless you all. Bye-bye.